What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. Mabilis na review lang tayo ngayon sa isang mechanical keyboard ng Razer, ang Razer Huntsman Tournament Edition. Alright guys, bago tayo mag-start, please do subscribe and hit that bell icon para updated kayo sa mga unboxing at tech reviews dito sa channel. Unahin na natin ang design, sobrang simple lang ng keyboard na to. Lahat kulay black for that stealthy and minimalistic looks. Meron tayong Razer logo dito sa taas ng arrow keys, pero halos hindi nakita kaya napakalinis tignan ng keyboard na to. Floating key design at 10 keyless ang layout so wala tayong numpad, pero maganda naman ang ganitong form factor for FPS gaming dahil mas malawak ang space natin for mouse movements. Meron tayong black aluminum plate at kahit plastic lang yung bottom case, sobrang minimal lang ng flex. So maganda at wala namang problema sa build quality nitong Huntsman TE. Sa left side meron tayong USB Type-C port dahil detachable na ang cable nito at braided na rin. Malaki yung space dito sa port so for sure magkakasya naman yung mga custom cables natin dito. Sa ilalim meron tayong for gamers by gamers na design which is a really nice touch. Meron din tayong 4 na rubber pads but unfortunately hindi rubberized yung mga flip-up fit. Gawa na sa double shot PBT plastic yung mga keycaps so matibay talaga to, hindi mabubura yung legends, makapal, hindi magiging shiny over time at simple lang din yung font style. Hindi tagos ang ilaw sa mga secondary functions at kung mapapansin nyo may mga dark spots sa ibang keys so hindi siya perfect pero ang importante dito matibay at malinis tignan ang keycaps. Now ang gamit na switch nitong Huntsman Tournament Edition ay ang Razer Optical Keyboard Switch. Pareho to ng concept dun sa optical mouse switch ng Viper Ultimate. Kung hindi nyo pa napapanood, sobrang lupit ng mouse na yon. Ginagamit ko siya for work and gaming. Kung interesado kayo, mag-iiwan na lang ako ng link sa description below. So paano ba gumagana itong optical switch ng Razer? At ano ba ang mga advantages nito kumpara sa ibang mechanical switch? Well, speed at durability. Speed dahil gumagamit to ng ilaw para mag-actuate. So ganito ang itsura ng switch kapag hindi pa natin pinipindot. Kung mapapansin nyo, meron tayong ilaw na nahaharangan ng stem. Kapag pinindot na natin yung switch, bababa yung stem, tatagos yung ilaw at magre-register na ang key press natin. So speed of light ang gamit dito kaya walang duda na mabilis talaga mag-actuate at dahil din dito mas konti ang physical contact sa switch na to kaya mas mababa din ang chance na masira. Ang optical switch ng Razer ay rated for 100 million keystrokes, doble yon kumpara sa ibang mechanical switch. At ang maganda pa dito, mayroong stabilizer bawat isa so consistent ang feels kahit saang part tayo ng switch pumindot. MX style din yung stem at standard yung bottom row layout so compatible to sa halos lahat ng keycap set na available sa market natin ngayon. Okay, so ang ganda ng concept pero posible pa rin hindi para sa'yo ang switch na to. Unang-una yung 40 grams na actuation force at 1mm na actuation point. Yes, sobrang bilis nito mag-actuate so okay na okay to for gaming. Kaya lang, sobrang sensitive din. Ang totoo niyan, hindi ko kaagad nagustuhan yung switch. Nung mga unang araw, ang dami kong accidental press kapag nagtatype. Minsan nakapatong yung kamay ko dito sa keyboard habang nanonood ng videos, tapos bigla na lang magpo-pause yung pinapanood ko dahil napipindot ko na pala yung spacebar. Ganon siya ka-sensitive. Well, nakapag-adjust naman ako after 5 days or 1 week. Hindi rin naman talaga kailangang pag-aralan kung paano pindutin ng tama. Kusa na lang ako nakapag-adjust at minsan na lang ako magkaroon ng accidental press ngayon. Sobrang lakas din ng tunog kapag nagtatype, lalong-lalo na kapag pinipindot natin yung spacebar. Razer Synapse ang gamit nating software para sa RGB controls, paggawa ng profiles at macros. Madali lang naman gamitin at meron din tong onboard memory. So kahit gamitin natin to sa ibang PC, andito pa rin yung settings na sinet natin sa software. Ang presyo, 6,595 pesos. Medyo mataas yung price pero ganito talaga ang presyuhan ng mga keyboards from mainstream brands. So magandang keyboard itong Huntsman Tournament Edition. Stealthy looks, sobrang linis tignan, detachable yung USB-C cable, double shot PBT na ang gamit na keycaps and that's a big plus. Standard yung bottom row layout na hindi natin nakikita sa ibang well-known brands
At maganda rin yung optical switch kung masasanay kang gamitin to. Wala namang duda na maganda talaga to for gaming dahil sobrang bilis mag-actuate, pero maglalaan talaga tayo ng time para makapag-adjust sa ganitong kabilis na switch. Alright, that's all for me. Kung nagustuhan mo yung video, pakiclick naman ng subscribe button at ng bell icon para updated kayo sa mga bagong videos dito sa channel. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!